So yon, what's up na naman sa inyo mga karapsa, nagbabalik nga pala, Rapsa Lodi. Ngayong araw na to, kakain tayo ng kalderetang baka. Yung masarap na masarap, syempre. Pero disclaimer, first time ko lang to gagawin, sana maging masarap mo. Tara, game na. So ito na nga, syempre, hugasan muna natin ang ating karne. Syempre, galing to sa labas eh. Baka marumi yan. Hugasan natin yan. Uy, nahulog. Ganda talaga ng baka. Red na red. Yan. After nyan, i-slice natin sa mga maliliit para medyo mabilis lumambot tsaka hindi sobrang laki ng cubes. Tapos, pigayin natin yung bawang. Yan. Hiwain nyo lang. Huwag masyado maliliit. Basta tamang hiwa lang. After nyan, ready na natin tong sibuyas natin. Sunod, yung patatas natin. Maliliit din ang hiwa ko para hindi ganun katagal palambutin. Yan, syempre hindi mawawala yung bell pepper, pampalasin, pampasarap yan. Lalo na sa may mga tomato sauce. Okay, medyo handa na to, handang-handa na tayo. Simulan ko ng paggisa. Pakulo tayo ng mantika. Yan, medyo mainit na to. Lagay na natin ng ating sibuyas. After nyan, lutuin lang natin konti. Sunod na natin ang ating bawang. So yan. Lutuin lang konti. At nilagay ko na nga pala dyan yung bell pepper. Hindi ko lang napakita. Yan o. Nakita ko talaga. Yan na nga. Gigisa na natin ang ating baka. Sa sibuyas, kamatis. Ay, wala pa lang kamatis. Bell pepper, bawang, sibuyas. Yan. Halu-haluin mo lang. Yan sa maluto ng konti. At ma-fry siya sa sarili niyang oil. Tapos lagyan na natin ng tubig dahil papakuluan na natin ito ng medyo matagal-tagal dahil baka to, no? Na medyo siguro isang oras to at kalahati para lumambot. Pero maliliit naman yung hiwa niyan siguro. Tingnan lang natin. So yan, kumukulo-kulo na. Lalagyan ko nga pala ng sili, syempre. Wala namang bata dito. Lagyan natin ng maanghang para yung pagkagat mo. Sarap. Yan. Lagay na natin yung tomato sauce. Hindi ko muna inubos dyan, baka sobrang dami. Tapos, yan, paminta natin, pamintang durog o pamintang pino. Kahit gano'n marami, basta ako kasi mahilig ako sa paminta. Yan. Tsaka konting asin lang. Yun. So ngayon, inubos ko na kasi konti na lang din yung natira. Yan, para sumalap din kahit papano. Tapos, sabay na natin ang ating liver spread. Yun. Argentina, hello, baka naman dyan. So, yan. Tapos, syempre, haluin natin yan. Dissolve natin yung liver spread. O, papitik naman. Sabaw. So, ito na. Medyo tapos na to talaga. Hindi ko na nga pala napakita kung kailan ko nilagay itong patatas at carrot. Pero, nilagay ko to kanina lang. At pinakuluan ko na rin kaya lumambot na. I-check natin. Yan. Yan sinabi ko. Natutusok agad eh. Pero ano, okay na yan. Hahain ko na to. Tara, makakain na. Gutom na tayo. Yun. So, yun na nga. Tapos ko na lutuin. So, ngayon, ano pang hinihintay natin? Siyempre, kakain na ako. Ito. Bang! Siyempre, may serving spoon tayo para hindi mapanis. So, ano, lagay ko na. Wait lang. Iyon. Lagyan natin gulay para masustansya naman yung kinakain natin.
lagyan natin sauce kanin natin. Siyempre, pinado tayo niyan. Dito na naman tayo. So, siyempre, try natin may sausawan tayo. So, sili. Pining patis. Silin, may patis. Manghang na yung sabaw, manghang pa yung patis, diba? Grabe guys. First time kong nagluto, kalderetang baka. Okay naman siya, ang sarap. Ang karinderyahan. Ang kulang na lang, sabaw. Kuha tayo ng tinidor. Boom! Yun na nga, no? Ito na. Kuha natin to. Karapsa. Pero bago natin pala tikman to, siyempre, pray muna tayo. Lord, maraming salamat sa blessing na to, mga binigay niyong food na ibigay kalakasan sa amin, Lord. In Jesus' name, pray. Amen. Yo. Ano naman sili, oh. Buto-buto pa yan, men. Anghang. Sarap. Tapos sauce. Sauce tayo. Sauce pa lang, makakaya ano ka na. 2 rice. Parang nasabi ko na dati yun, ah. Yung baka, sakto yung kulo niya, oh. Talagang lumambot, oh. Ang baka, men. Patis. Sili. Sili. Kanin. Pipa. Stop. Thank you, Lord. Sili. Ba talaga pag baka inulam mo? Kaldereta, bulalo, ba talaga? Pambaon pa tayo niyan. Ng patatas, men. Parang mashed potato na rin, no? Sarap talaga, grabe. Ito talaga yung una kong ginawa ng sarili kong magluto ng kaldereta, guys. Buti naman, okay naman siya, masarap talaga. Parang ano lang din, talagang aral-aral din, search din talaga, you know? Salamat guys sa panonood. Don't forget to like and share this video and subscribe na rin kayo sa channel natin, Rapsa Lodi. Sarap talaga, may chili. Spicy.
na to. Resto. Thank you guys. Maraming salamat sa panonood. Wait lang. Hanggang sa ulitin. Kita-kita tayo next video natin. Isip-isip pa tayo kung ano ba yung bilang natin kainin. Pero parang lutong bahay lang din. Parang ganito lang din. Tapos mukbang natin after. Thank you guys. Maraming salamat sa inyo. Bye. Tapos na ako.